mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Dinidilaan ni Yaya ang ano ng teacher ko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Lorenzo. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Share ko lang itong kwento ko sa inyong lahat. Naalala ko lang bigla noong grade 2 ako, DJ Rocky. My teacher/advisor akong gwapo. At yung yaya ko na naghahatid sundo sa akin sa school, patay na patay doon sa advisor ko. Palibasa raw kasi, mabango at ang pogi. Ako naman, wala lang yun lahat sa akin. Basta't kasama ko lang si Yaya sa school. Wala naman akong problema dun eh. Pero lumipas ang panahon at parang naging close na ang yaya ko sa advisor ko. Napapansin ko, panay na ang usap at kwentuhan nila bago ako umuwi. Minsan pa si teacher, nagbibigay na ng pagkain at regalo sa yaya ko. Hindi ko lang uli yun pinansin. Hindi ako nagtanong kay yaya. Ang nasa isip ko dati, baka magkaibigan lang talaga sila. Hanggang sa hindi ko na lang namalayan na madalas nang bumibisita si teacher sa mismong bahay namin. Tinanong ko na si Yaya kung may namamagitan sa kanila ng teacher ko. Kinumpirma niyang meron nga. DJ Rocky, hindi naman ako tumutol doon. Okay pa nga yun para sa akin. Malay mo naman, bigyan pa ako ng mas mataas na grades ni teacher kasi nakaka-score naman siya sa yaya ko. Nagdala ng ice cream at cones. Binigyan din ako. Formal na kasing nanligaw si teacher sa yaya ko. So kumain ako at naglaro sa labas ng bahay. Kaso nabitin ako. Kaya bumalik ako sa kusina. Nagulat na lang ako nang makita ko si Yaya. Nakalahod. Nakaluhod. At nakaharap siya kay teacher na nakaupo naman sa silya sa kusina. Napatanong ako, Yaya, why are you kneeling down? Teacher is not God. Sumagot si Yaya sa akin, No, Enzo, I'm just eating ice cream. Yun pala, kinakain niya ang ice cream ni teacher. Na nakaipit yung ice cream cone sa gitna ng mga hita niya, DJ Rocky. At dinidilaan pa niya ito. Nang makita ko yun, napapikit na lang ako at napasign of the cross. At bigla akong umalis. Hindi ko yun makalimutan. Kasi naisip ko noon, pwede palang ganun kumain ng ice cream. Dumila sa ice cream ng nakaluhod at hawak na kasama.
Yung ice cream. Oo, nakahawak yung kasama mo dun sa ice cream. Noon, medyo nahiwagaan ako dun sa pangyayaring yun pero hindi ko na lang pinansin. Maya-maya pa, pinatulog na ako ni Yaya sa kwarto kasi nap time ko na. Pero andun pa si teacher sa kusina. Kumakain pa rin ng ice cream na daladala niya. Hindi ko alam ang iba pang nangyari pero nagising na lang ako bigla. At nakita ko sa kusina si Yaya. Doon sa bahaging medyo tago. Nakaluhod uli at nakaharap kay teacher. Pero hindi na ice cream ang dinidilaan niya. At nakita ko na lang, nakatayo si teacher at nakababa ng shorts niya. Oo, hindi na ice cream ang sinusubo niya. Wala na akong maisip na dahilan kung ba't ginagawa nilang dalawa yun noon. Kasi parang nag-enjoy naman sila. Kaya pinalampas ko yun. At ni minsan ay hindi ko na lang itinanong kay teacher kung anong ginawa nila. Hanggang sa natapos na ang school year. At umalis na ang yaya ko sa amin dahil lilipat na ng trabaho. Hindi ko na rin uli sila nakita ni teacher na magkasama noong matapos ang school year na yon. Siguro nga nag-break na sila. At nitong tumanda-tanda na ako, tsaka ko lang naintindihan ang ginawa nila sa kusina nung araw na yun, DJ Rocky. At ngayon, ginagawa ko na rin yun sa asawa ko. Magdilaan ng ice cream at ng kung ano-ano pa. Hanggang sa eto na nga, 4 na ang anak namin. Lumalaki na rin ang iba. Actually, wala na akong balita sa dati kong yaya. Pero yung teacher/advisor ko nung grade 2, nakikita ko pa rin na nagtuturo sa dati kong eskwelahan. Napagbibiruan na lang namin yung dati nilang relasyon ng yaya ko. Pero siya may asawa na rin ngayon. May mga anak na rin. Nasa late 50s ba naman na. Masaya lang akong balikan ang hindi ko makalimutang karanasan sa kanilang dalawa. Paano ba naman? Ang init kasi ngayon. Kaya bumili kami ng ice cream ni Mrs. at naalala ko yun. Eto, magdidilaan na naman kami. Kaya sige, hanggang dito na lang ang kwento ko. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Muli, ako si Lorenzo. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pag-Nerd Secret File.